mga pangungaling because of the agenda ng UNICEF being promoted by STAR because this UN agency, ang UNICEF, mga kababayan, alam niyo ang ganda ng agenda ng UNICEF. Sabi ko sa inyo, pinakialaman nila pati yung innocent, sexual innocence na telling the truth, kinagagalit nila. O ngayon, yung mga galit po, pumila kayo because this is the future of this country and of the world. Prepare for the anti-COVID vaccine. WHO tells the Philippines. Ito po ang balita, mga kababayan. Galing sa Inquirer. Basahin ko po sa inyo. Ito yung pangalawang topic natin. Sabi rito, WHO tells Philippines to prepare for anti-COVID-19 vaccine. Kita ninyo? Hindi na po yung Pilipinas as a sovereign country with our own DOH taking care of the health of the Filipino people. Ang nagmamando na, mga kababayan, a foreign power, WHO. Maganda na daw tayo. While a vaccine against the coronavirus disease, COVID-19, is still under development, the World Health Organization, WHO, advised the Philippine government Monday to already set up mechanism. Sila yung nagdidikta na. Gumawa na ng mekanismo that would help expedite para niya mapabilis natin yung turok. The processing, accreditation, and deployment of vaccine in the country. Sabi ko sa inyo. Ganon katindi, ganon tayo po binibrainwash nila. And we are so willing, majority of us, so willing to accept their solution to the problem na sila din po ang may gawa. WHO Acting Country Representative Socorro Escalante said that because it would take between a year and a half. Kita ninyo? Sabi ko sa inyo. Ang pattern po nila, they're working within 18 months lagi. Kala ninyo, kala ng karamihan na haters natin, imbento ko yung kwento, 18 months na yun. Grabe naman niya, Mr. Maravillas, yung lockdown. Fake news ka niya, Mr. Paano fake news? Galing sa kanila ito? Paano naging fake news ako? Binabasa ko nga lang. O di fake news ang Inquirer. Sila yung nagre-report niyan. Mayroon lang akong third eye. Mga kababayan, third eye, sabi ng iba. Para makita po ang mga bagay na hindi nakikita ng karamihan for lack of background story. Tama po? Pero hindi ko sinasabing mas magaling ako sa inyo. Lagi kong sinasabi, ito'y nagkataon lang na in my research, yung iba nagagalit sa akin kasi nasobran daw akong basa. Ba't kayo nagagalit sa nasobran sa basa? Magalit kayo doon sa hindi nagbabasa? At kulang sa basa? Di ba? Tinuruan tayong magbasa para tayo magbasa. Tinuruan ka magbasa, hindi ka man nagbabasa. Ano mangyari sa iyo? That is a scriptural search
Sabi sa Word of God, we have to search. Search. Ganun pala yon. Pag hindi ka nag-search, tapos ka. The warning of Hosea, ulitin ko sa inyo. My people are destroyed for lack of knowledge. Kaya nga po, sabi ng DCMM, kahit hindi ko kursunada yung kumpanyang yon, pero laging naririnig natin sa DCMM, ligtas ang may alam. Di ba? So, ganun mga kababayan. WHO Acting Country Representative Socorro Escalante said that because it would take between a year and a half for the vaccine for COVID-19 to be available in the market, the Philippines should, in the meantime, formulate its strategy on how its rollout can be fast-tracked. Kita ninyo? Bakit niya sinasabing between a year and a half? Representative po siya ng WHO. Lagi silang nag-uusap-usap hanggang kailan ito before they will introduce their final solution. Lagi silang nag-uusap-usap. Itong taong ito, na isa ding Filipina, alam niya yon. Sinabi nga niya rito eh. Kaya yung sinasabi niya, kinakaskade lang niya sa atin. Galing ito mismo doon sa pag-uusap nila. Hindi lang sinasabi sa atin ng malinaw para po hindi tayo, ang tawag doon? Hindi tayo umalsa. Kaya nga, di ninyo naalata. Ang ginagawa nila paunti-unti lang. O na, isang buwan mo na. Extension ng 15 days. Then, di pa natatapos ng 15 days. May na naman. Tapos, may nakita na naman akong pinufloat ng isang globalist dito sa ating bansa. Yung anong bansa yun, mami? Hawaii yun? Yung Hawaiian niya, May 31. Tapos, may flinout na naman. June 30 niya yung... alam ba ninyo na ginagawa niya, pinafloat nilang mga kwentong ito? Para i-mindset tayo nila na gusto na niyang buksan ni President Digong eh. Dapat niya, hindi pa niya bumabagsak yung ekonomiya. Kailangan ibaksak natin. Mabuti silang mga globalist po. They're funded from all their sponsors. Tayo. Sino yung sponsor ninyo? May sponsor kayo? Na yung gobyerno, bibigyan ka ng pangangailangan mo? And it will be sufficient? Ngayon nga lang mga kababayan, ang daming taong nagrireklamo, hindi pa sila naabot. You see? But you know, it is by design kung bakit ito ganito. Sabihin ko na sa inyo ng prangka, the design of the globalist, tayo po talaga ay i-torture ang ating isipan so that pag torture na yung ating isipan as a result of the lockdown, then whatever they offer to us na solusyon nila, tatanggapin natin. So, paluluhurin tayo, padadapain tayo nila ng tudo-tudo. Sabi ko po sa inyo, no one is, from the general public suspecting their intention kasi hindi man po nakikita ng karamihan yung kanilang intensyon. Nakatago pa kasi siya sa mga mabubuti nilang pananalita. Yun ang sinasabi ko sa inyo na
Their plan is actually hidden in plain sight. Nakatago sa mismong harapan natin. Araw-araw nababasa natin ang kanilang plano. Araw-araw nababasa natin ang kanilang plano. Kaya lang yung plano nila, wala tayong grasp sa kanilang plano. That is why our discussion, we are actually connecting. We are connecting the dots para po we have a clear understanding. Bakit ko alam, mga kababayan? Nabasa ko rito ngayon pa lang. Gagawin nila tayong mga baliw in the lockdown that they will implement lockdown, lifting, lockdown uli, lifting uli. Lockdown na naman. Sabi ko sa inyo. Basahin ko sa inyo, mga kababayan, galing mismo sa kanila. Ito. This is from the World Economic Forum. Banggitin ko po sa inyo. Ang World Economic Forum po, kasama doon sa nag-simulate, sila yung nag-sponsor ng simulation for 18 months. Tingnan ninyo po sa sinare ko na dito sa timeline ko for many times. Ang sponsor po, Bill and Melinda Gates Foundation, World Economic Forum, Johns Hopkins University. O ngayon, ang babasahin ko po sa inyo, published by World Economic Forum mismo, Global Agenda, sabi rito. World Economic Forum, Agenda, Platform, Reports, Events, about, pwede ninyo i-search, Global Agenda, COVID-19, Mental Health, Global Health. O, kita ninyo. Hindi ko lang pwedeng ipakita. Alin ba yung live sa atin, Kuya, ito? Hindi ko lang pwedeng ipakita sa inyo kasi may warning sa akin si Kuya. Huwag mo niyang ipapakita. Kasi hindi ko na ipapaliwanag sa inyo kung bakit. Basahin ko na lang po. Lockdown is the world's biggest psychological experiment and we will pay for the price. Shinare ko po ito sa timeline ko. Tingnan na lang po ninyo para hindi na kayo mahirapan. Then, may nakalagay pa doon sa picture nila, dark background, nasa bahay. May nakalagay, stay home. Sabi rito sa kwento nila mismo, studies nila mismo, as a proof na ang intensyon nila, maitim. They are promoting the lockdown, pero alam nila yung consequences ng lockdown. Saan kanyang pulutin, mga kababayan? So you will be confused. Bakit itong agency ito ng mundo, habang sinasabi niya na masama ang epekto ng lockdown, pero sila ang promotor ng lockdown. Sila ang brain ng lockdown. They are promoting it. Pero sinasabi nila masama ang epekto sa mental health. Pwede kang mabaliw. So, ano ibig sabihin nun? Gano'n naman pala, pwedeng ikabaliw ng mga tao. Bakit? You're promoting lockdown. So, gusto mo mabaliw ang mga tao. As you want to impose lockdown all throughout the world. Di ba gano'n ang konklusyon nun? Basahin ko po sa inyo. With some 2.6 billion people around the world in some kind of lockdown, we are conducting arguably the largest psychological experiments ever. O, kita na ninyo. It is an admission. This is the largest psychological experiment. In-experiment po tayo. It is a destructive, devastating experiment of all time. Tanggap ninyo po?
Naniwala kayo na this is the most devastating? Of course, ang ebidensya po, tingnan ninyo ang mga kwento. Ilang milyon ang nawawala ng trabaho ngayon. Makikita niyo sa timeline ko, sinishare ko. The job losses, mga kababayan, all throughout the world, by the millions in this country. Ilan yung nalulugi? Bilyon-bilyon ang nalulugi. Admission mismo galing sa ating mga officials, national officials. You see? This will result in a secondary epidemic, kita na ninyo, of burnouts and stress-related absenteeism in the latter half of 2020. Pinag-aralan nila ito eh. Kaya po, mga kababayan, pag na-extend pa po yung lockdown, kasi kontra kayo na i-lift, kasi takot na takot tayo sa COVID, na baka mahawa, and you are so brainwashed by your leaders, na dapat niya, sumunod tayo, labasan niya kayo ng labas. I tell you, in the coming days, maraming siraulo. I tell you, because of stress, pinag-aralan nila ito eh. Yun naman talaga ang objective nila. Gawin tayong mga baliw. Gawin tayong mga praning para pag nag-implement sila, mga kababayan, ng kanilang final solution, tatanggapin natin kasi praning na tayo. Kailangan nating makahinga kasi anong tawag doon? Nasusuffocate na tayo ng todo. Taking action now can mitigate the toxic effects of COVID-19 lockdowns, sabi nila. In the mid-1990s, France was one of the first countries in the world to adopt a revolutionary approach for the aftermath of terrorist attacks, disasters, in addition to a medical field, hospital, or triage post. The French crisis response include setting up a psychological field unit, in the second triage post, victims and witnesses who were not physically harmed receive psychological help and are checked for signs of needing further post-traumatic treatment. In those situations, the World Health Organization recommends protocols. Sila uli yung gagawa ng protocol. Susundin na naman po natin. Kita ninyo. Sila yung nag-impose ng lockdown na nabaliw ng mga tao. Tapos sila na naman, mga kababayan, yung gagawa ng protocol. Just like the COVID. Yung protocol na sinusunod natin, galing sa kanila. In those situations, the World Health Organization recommends protocols like RTEP, Recent Traumatic Episode Protocol, and GTEP, Group Traumatic Episode Protocol. Since France led the way for more than 20 years ago, international playbooks for disaster response increasingly call for this two-tent approach, one for the wounded and one to treat the invisible psychological wounds of trauma. Because of this lockdown, the traumatic experience of people, mga kababayan, will manifest very, very soon. You will become restless. Then, you will feel stressed. Then, it will result, mga kababayan, sa nagturo sa tornilyo?
lumuwang yung tornilyo. Ng mga tao, nakikita ko na nga ngayon, yung mga hindi na makatiis, na laging nakahiga, at patanaw-tanaw na lang, kung ano-ano na lang ang ginagawa, kinakausap yung sarili. Yung iba, nakita ni Mrs., sabi ni Mrs., hindi ko ito kaya. Nagti-TikTok. Sino ito? Nakita mo na. Sabi ko sa inyo, bakit nila ginagawa yon? Para malibang lang. Bored na sila sa kanilang mga bahay. You see? Kami, bored na rin, mga kababayan. We keep ourselves busy. Dami namin ginagawa, kaya naiibsan yung aming mga, boredom at yung mga anxiety. In treating the COVID-19 pandemic, the world is scrambling to build enough tents to treat those infected with the deadly, high contagious virus. In New York, we see literal field hospitals in the middle of the Central Park. O, kita niyo ang mga kwento nila. Pero tingnan ninyo kung mayroon. O, dito sa atin, we have the Ultra. We have the Philippine Arena offered by Iglesia ni Cristo. We have the Rizal Stadium. We have the PICC. Silipin ninyo kung may tao. Makikita ninyo doon, tents. Dito, amigo sa inyo. Silipin nga ninyo sa New York yung field hospitals in the middle of the Central Park o may laman. Talaga. But we're not setting up the second tent for psychological help, sabi rito. And we will pay the price within 3 to 6 months after the end of this unprecedented lockdown. At a time when we will need all able bodies to help the world economy recover. Wala na ang nandun. Nababaliw ng mga tao. Bagsak yung negosyo eh. Kaya nga po, in America, sabi ni Dr. Erickson, nakita nila yung spike ng mga taong nagpapakamatay na lang, suicide. Unfortunately, sabi dito, we already have a good idea of its results. In the late February 2020, right before European countries mandated various forms of lockdowns, the Lancet published a review of 24 studies documenting the psychological impact of quarantine, the restriction of movement of people who have potentially been exposed to contagious disease. Praning na yung mga tao. Kaya nga po, isingit ko na rito, nananawagan po kami, Governor Alfrancis Bitsara, nananawagan po kami sa inyo. I-rescue na po ninyo yung 11 Bicolanos, 4 Masbateños, 7 Albayanos, and 1 from Legazpi City. Yung family po nila mapapraning na sa kakaalala. Kasi nga po, nakahinga na sana ng maluwag. Kasi yung enhanced quarantine, matatapos na sana sa, ngayon? 28? 29 bukas, 30. Matatapos na sanang Friday, tama? Ano ngayon? Tuesday? Thursday, matatapos na sanang Thursday. Iwala. Extended pa ng another 15 days. Hindi pa nga nagsisimula uli yung extension na may nag-iisip na naman, May 31 na.
Paano hindi kanyan mapraning, iniisip mo, paano na yung pagkain? Yung family naiwan, Governor Francis Bichara, alalang-alala na. Tama, valid yung aking sinasabi. That is why I'm asking the help of Congressman Joey Sarte Salceda, Congressman Pido Garbin, Congressman Fernando Tibor Cabredo, mga mamamayan ninyo ito eh. Kung ako ang gobernador, kung ako ang congressman, didesisyonan ko na ito ngayon. They are also willing na i-quarantine uli. At least kasama na nila na malapit sila sa kanilang pamilya. Hindi yung nandun sila sa Metro Manila. Punong-puno ng agam-agam ang kanilang puso. You see? Huwag po kasi tayong nagpapadala dito sa mga sulsul ng mga globalist. They're destroying our economy. They're destroying our government. Sa kanilang pansariling agenda of global control of government and economy. You see? Aksyon na po ninyo. Aksyon na po ninyo ngayon, ha? Nagmamakaawa po kami, Governor Francis Bichara. Tinag ko yung mga nandito. Wala mang reaksyon, mga kababayan. Tinignan lang siguro. Yan yan. Doon na lang kayo. Iintayin pa siguro nila na itong mga tao ito maglakad. Kasi yung mga naglakad, riniskyo. So, kailangan pang maghirap sila. And face the risk. Sa kanila pong paglalakad. Kasi yung naglakad papuntang Central Luzon, riniskyo sa Quezon City. Yung mga naglakad na Bicolano naman from Manila to riniskyo doon sa San del Gallego. At ibinalik dito sa amin. Pero ito, tumawag sa akin eh. Iwan ko kung iririskyo nila o pababayaan po nila. Bahala sila sa buhay nila. Ganun na lang siguro. Kita ninyo mga kababayan kung paano tayo nakakalungkot po ang nangyayari sa atin po. In short, and perhaps unsurprisingly, people who are quarantined are very likely to develop a wide range of symptoms of psychological stress. Kaya po tumawag sa akin yun eh. Mayroon na silang manifestation ng psychological stress and even their family and their kids and disorder, including low mood. Huwag na kayo magtaka kung in your family, mainitin ang ulo, wala sa mood. Habaan na lang po ninyo ang pasensya at gawin po ninyo, libangin ninyo ang sarili ninyo. Kami po ni Mrs. halimbawa, pag born na kami, kami ni Mrs., kahit may ginagawa ko rito po, pinabayaan ko ng ginagawa ko. Kasi sabi ni Mrs., malabas tayo. Bakit ko? Mamimili tayo. Sabi ko, anong bibilin mo? Hindi ko anya alam, basta't lalabas tayo. Para naman niya sa kalag-kalag? Makagala at makapagmasid sa paligid. Umiwas yung naninikip na pag-iisip. Sabi nga ng isang abogado rito, now anya you understand, you feel, you experience. Yung barkada kong abogado, hello, Atty. Jong. Kami ni Atty. Jong Bonafé. Now you know what prisoners feel.
Alam na niyo kung ano ang napifeel ng isang prisoner na ang akala niya, yung extension kasi ng ECQ, ang akala niya, yung sentensya niya, acquitted, yun palaan niya. Convicted siya. Kulong. Magwawala ka talaga. Ang akala mo, hindi wala man niya akong kasalanan, acquitted ako. Then, all of a sudden, binasa ng ano. At napatunayan ng hukumang ito na ikaw ay nagkasala ng walang kaduda-duda. And therefore, ikaw ay makukulong sa loob ng extension na 15 days uli. Sabi ko sa inyo. So, psychological stress and disorder, including low mood, insomnia, hindi makatulog. Kami po, pinapagod namin yung sarili namin. Kailangan pagorin namin yung sarili namin kung anong ginagawa namin dito. Kahit ang linis-linis na dyan, kuskus kami ng kuskus. Pagkatapos nito yun. Lahat na po kinuskus namin. Sabi ko sa inyo, stress, anxiety, anger, madaling magalit. Buti na lang po ako na-manage ko yung may anger management. Dati, dali ko din magalit Dali nga magalit. Tas boses agad ako. Nasanay na ako sa panggugulo ninyo, itong mga dilawan. Niloloko tayo tapos pinagsasalita ng kung ano-ano. Maraming salamat sa inyo. Dahil sa inyong mga katarantaduhan sa aking ginagawa, dahil sa inyong mga pangbabas sa akin, nasanay na ako. Yung stress at anger ko, na-manage ko na. Wala na, hindi ko na lang pinapansin yun Hindi na tumatalab sa irritability, emotional exhaustion, depression, and post-traumatic stress symptoms. Low mood and irritability specifically stand out as being very common. The study notes, kita ninyo. In China, these expected mental health effects are already being reported in the first research papers about the lockdown. Sino sa inyo ang gusto ng extension ng lockdown? Itaas ang mga kamay. Sige. Yung mga nagre-react dito na gustong-gusto ng lockdown. Kasi daw, kailangan nating sundin yung lockdown para tayo safe sa virus. Hindi na madagdagan ng mga namamatay. Mali kasi yung paniwala po ninyo Naloko lang kayo kasi na brainwash. Di man po yun totoo. Di man totoo. Ulitin ko, kung totoo po, highly contagious. Yung nakasalamuha sana ni Coco Pimentel, patay na. Kasama doon si Pacman. Bakit negative si Pacman? At si Coco mismo dapat patay na. At si BBM dapat patay na. Kasi highly contagious and deadly, sabi ninyo. At kung walang gamot, bakit ang daming recoveries na nililista yung DOH, ibig sabihin gumaling, ginamot ba nila? O hindi? Ginamot nila. Gumaling? Gumaling! Pinawi na nga So, ibig sabihin, niloloko lang po tayo. Ang daming recoveries Yung patay, hindi makita kung nasaan yung mga patay. Ayaw man nilang ipakover sa mainstream media. In cases where parents were quarantined with children, the mental health toll became even steeper. In the study knowledge done, 28% of quarantined parents warranted a diagnosis of trauma-related mental health
disorder. Kita ninyo? Mangangabaliw yung mga tao. Di ako may sabi niyan, sila, pinag-aaralan nila. Traumatic experience. Among quarantine hospital staff, almost 10% reported high depressive symptoms. Yun ngang tumawag sa akin. Anak niya doktor. Hindi pa nga po na, wala man, hindi man siya nahawa ng COVID. Alam po niyo, tumawag sa akin, Mr. Maravillas, I seek your advice. Bakit po? Yung anak ko niya, naka-duty dyan sa Manila, alalang-alalaan niya ako. Baka niya ma-COVID, mamatay. Kasi niya, nababalitaan ko, ang daming namamatay na doktor. COVID niya yung cause. Nagsisian niya ako, Mr. Taga Sambuanga? Sambuanga yun, o Cotabato. Nagsisisian niya ako, Mr. Maravillas, kung bakit pinaintulutan kong magtrabaho siya dyan sa Maynila. At nagsisi din ako kung bakit pinadoktor ko siya. O kita ninyo. Pati yung pangarap niya, na noon masayang-masaya siya, kakaanak siyang doktor, ngayon nagsisisi siya. Kasi yung pagiging doktor, risky na ngayon. You're like a soldier fighting to death in this war against COVID. Kita ninyo? Alalang-alala siya. Ano advice mo sa akin? Mr. Maravillas, pauwiin ko na yon. Sabi ko, yung anak mo po, nasa tamang edad na, doktor na nga po yun eh. Pwede ninyo ikakong pagsabihan yon kung anong nasa isip niya. But you cannot dictate on him or on her. Babae yata yon. Hindi mo siya madiktahan. Ang anak natin, pag nasa tamang edad na, bahala na sila mag-decision din. They know kung ano yung makakabuti sa kanila at makakasama. Kung yung ginawa nila, napasama sila, kasama na yon. Ang importante na kapag-advise tayo. Di ba? Pag hindi ka sinunod, huwag ka nang magtampo. They are fully man and woman. Alam nila yung peligro. Pag sila na-disgrasya sa peligrong yon, tanggapin natin yon. That's part of life. Ganun lang po. So, sabi ko doon, yung pag-aalala mo, sabihin mo sa kanya. So makapag-desisyon siya kung anong gagawin niya. Magre-resign na ba siya? Kasi baka masisika ko, sir. Ako niya pinawi ng tatay ko. Ito, napasama yung... Kasi takot. So, we will be living in fear, mga kababayan. Kaya sabi ng mga protesters doon sa Amerika, yung mga pastor at mga Christians doon, hindi kami papayag na mamuhay sa takot. Tama? Tama po. Yun ang ating Panginoon pinagsabihan tayo. Huwag tayong matakot. In times of trouble, you read, mga kababayan, Psalms 91. Kahit yung mga patay, yung mga paligid mo, nag-ahandusay na. Then sabi yung ating Panginoon, sundin natin. It will come like that. Ganon ang magiging future natin. Pero ang sabi ng ating Panginoon, do not be troubled. Kaya ito pong COVID, si Satanas po ang may gawa ng takot sa ating puso. Tinatakot tayo para sumurinder tayo sa kanila. So, surrender ba tayo? Yun ang tanong ko po sa inyo. Ay, Mr. Marwes, lalabas kami! Sabi ko sa inyo. So, symptoms. Up to 3 years after highest depressive symptoms. Imagine.
Among the quarantine hospital staff, almost 10% reported high depressive symptoms up to 3 years after being quarantined. 3 years. Another study reporting on the long-term effects of SARS quarantine among healthcare workers found a long-term risk for alcohol abuse, naging addict sa alcohol. Kasi inanap nila doon yung solusyon sa kanilang pagiging tolero, inom na lang ako niya para makatulog ako. Inom. Naging alcoholic. Self-medication in long-lasting avoidance behavior. Hindi na mapakali. Laging takot. Yon mga kababayan ang mina-mindset sa atin ng mga globalist. Social distancing anya. Lagi kang takot na yung may COVID anya yan. Yung dito sa neighborhood namin, pagdating namin galing akong Malaysia at yung misis ko at anak ko galing Manila. Takot na takot ng neighborhood. Ano sabi sa amin? Lumalabas lang si misis, kumukuha ng malunggay. Ano sabi sa'yo? Quarantine. Ngayon tapos na kaming quarantine, hindi na makatingin sa amin. Kanina nga yung kinakausap ako, hindi ko masyadong pinapansin. Quarantine mo dyan. Tingin mo sa akin, virus? Lahat ba nang galing sa Maynila, virus na? Lang yung mga taong ito. Magninegosyo lang sila ng bakuna, mga kababayan. Tinako tayo sa virus. Lahat ng tao, carrier ng virus. And we will be required by Bill Gates to carry a certificate of vaccines or else you will not be allowed to go out and to travel. Ganon tayo mina-mindset, mga kababayan. Reasons for stress about in lockdown. There is risk of infection. Kita ninyo? Pag naka-lockdown ka daw, nandyan yung risk, o sila mismo ang nagsabi, hindi na si Dr. Rashid, hindi na mga kababayan si Dr. Erickson, hindi na sila yung kinokot ko. Ang kinokot ko, globalist mismo, research ng mga globalist, World Economic Forum. Kita ninyo? Fear of becoming sick. Lagi ka na lang takot. Pag ikaw stress ka, lagi kang takot. Hihina ang immune system mo. Lalo kang magkakasakit. Fear of becoming sick or of losing loved ones, as well as the prospect of financial hardship. All this and many more are present in this current pandemic. We can only see a sharp increase in absenteeism in countries in lockdown. That is why, Mr. President, I am appealing to you. We are appealing to you. Alisin na po ninyo ang lockdown. If it is possible, wag na ninyong extend. Kung pwede nga lang, i-recall ninyo yung extension na May 15. At huwag po kayong nagpapaniwala sa mga balita, dadami yung infeksyon. Huwag kayong maniniwala doon. Ipa-investigate ninyo yung mga infected po at yung mga matay kung totoo yung bilang ng DOH. Pag napatunayan po ninyo, niloloko kayo kasi ang protocol, sabi rito, ng mga nag-expose ng katotohanan in America, that it is declared all deaths listed COVID. Ang ibig sabihin, minanipulate nila ang mga statistics ng namamatay. Minanipulate nila para takutin ang buong mundo na itong pandemic na to, ang daming namamatay.
Mr. President, tingnan niyo yung video sa Manhattan. Walang congestion, walang overwhelming bodies na nililibing, wala din kinikremate. Kung wala doon, tingnan natin dito sa ating bansa, nasaan yung mga namatay. So that, if somebody from DOH will tell you, extend the lockdown, there is a spike, then, sasabihin mo, with confidence sa kanila, huwag ako, niloloko lang ninyo ako. Mauubos na yung pondo ng ating gobyerno sa kakasubsidize dito sa mga taong walang makain. Yung mga negosyo natin ng mga pribadong tao, bagsak na. Wala na tayong makoleksyon na taxes. Kasi nga, anong ibayad nun? Bagsak yung negosyo. And suggestion nga ng Finance Secretary, huwag ko koleksyonan ng buwis for 5 years. Imagine that. Anong gagawin natin? Sa Pilipinas, walang taxes kang kokoleksyonin for 5 years. How will you operate the government? The bureaucracy. Saan mo kukunin pansweldo sa mga teachers? Government workers? Pambili mo ng mga gamot para sa mga taong nagkakasakit. Pansweldo mo sa mga sundalo at pulis. Saan mo kukunin? Of course, may ADB. Of course, may IMF World Bank. Tuwang-tuwa yung mga ulupong na isanan niya natin. Tubo tayo. Bilyon-bilyon tubo natin sa loan. Lubogin natin sa utang. We can already see sharp increase in absenteeism in countries in lockdown. People are afraid to catch COVID-19 on the work floor and avoid work. We will see a second wave of this in 3 to 6 months. O, kita ninyo? Bakit ninyo alam na may second wave ng virus? Sabi ko sa inyo, di pa ninyo nakikita ang kanilang plano? Pustahan tayo, ganun ang mangyayari. Kasi advance ito. Binabasa ko. Nakaplano po ang second wave. Nakaplano. We will see a second wave. Very confident that it will come, it will happen. We will see. Hindi ang pakasulat po, hindi. We might see. Hindi sigurado. Pag sinabing we will see, ay talaga sigurado. Sigurado sila. Mga kababayan. A second wave of this in 3 to 6 months. Just when we need all able bodies to repair the economy, we can expect a sharp spike in absenteeism and burnout. Umina na kasi, naka-lockdown eh. Umina na kasi yung, ano sabi ni Dr. Rashid? Ni Dr. Immunologist yun. Erickson, pag ikawan niya naka-lockdown, stressful ka. Hindi ka naarawan palagi. Di ka makapag-exercise. Tolero yung isip mo. Then yung immune system weakens. Kaya sila alam nila, kaya sila kapag sabi nito, expect a spike of absenteeism and burnout. Yun ang second wave nila. As you become burnout, hindi lang virus ang dadapo sa iyo. Pati yung pagluwang ng tornilyo.
We know this from many examples ranging from absenteeism in military units after deployment and risk areas, companies that were close to ground zero in 9/11, and medical professionals in regions with outbreaks of Ebola, SARS, and MERS. Right before the lockdown, we conducted a benchmark survey among a representative sample of the Belgian population. In that survey, we saw that 32% of the population could be classified as highly resilient, green. 15% of the population indicated toxic levels of stress. In our most recent survey, after 2 weeks of lockdown, the green portion has shrunk to 25% of the population. The red part of the population has increased by 10 percentage points to fully 25% of the population. These are the people at high risk for long-term absenteeism. We will be rendered incapable of working, mga kababayan. Hindi na. Kaya yung tuwang-tuwa po sa lockdown, sige, ituloy ninyo. Darating ang araw po, mag-i-enjoy po kayong walang trabaho. Ayaw mo na magtrabaho kasi nasanay ka ng walang trabaho. Tumatanggap lang ng ayuda galing sa gobyerno. Kita ninyo kung paano tayo siniset up sa ganitong. Alam nila yon, pinag-aralan nila. Kaya yung mga iba na enjoy ng bakasyon, alam ko kung sino. Karamihan po nasa gobyerno. Di ba, Mami? Kasi yung nasa gobyerno, na hindi nasa front lines, may sweldo sila po, pero nasa bahay lang. Di enjoy. Tumatanggap ng sweldo, kobra sa bangko. Ayos na. Sila enjoy. What about yung walang trabaho, umaasa lang sa barangay? Enjoy yon? Mababaliw na sa kakaisip kung saan kukuha ng pagkain. What about yung negosyong nagsara kasi naubos na yung kapital nila sa konsumo? Wala mga assistance na tanggap sa gobyerno. Ano mangyari noon? Pag hindi nag-suicide yon, sira ulo yon. Ano ang gusto ninyo? Enjoy natin yung lockdown? Enjoy natin. Ito po, binabasa ko sa inyo. Studies from the World Economic Forum. The same agency na nag-sponsor ng simulation ng lockdown for 18 months. Even if they stay at work, research from Eurofound report a loss of productivity of 35% of these workers. Naging mga batugan na. Sabi ko po sa inyo, sanayin ninyo yung sarili ninyong mag-TikTok, you will become addict sa TikTok. Sanayin ninyo yung sarili ninyo mag-computer, you will become addict sa computer. Na hindi mo na mapigil yung sarili mo. Ayaw mo nang tumigil sa computer. Bakit ko alam yon? Experience namin yun eh. Alam ba ninyo yung unang nauso? Yung, tawag doon, Mario? Super Mario? Yung Super Mario, naglalaro po ako noon. Hindi na ako mapigil. Nandun, nakanganga ako sa computer, sa telebisyon. Nakagano na ako. Naubos yung panahon ko. Hindi ko na mapigil yung sarili ko. Halos mga kababayan, naubos maghapon. Yan, laro na lang. Yun ang ginagawa sa atin ngayon. Tingnan ninyo mga anak ninyo. Nakanganga na lang sa computer, hindi mo na makausap. Pag sinabihan mo yung anak mo, ganito, may iotos ka. Umiinit siyang ulo. Kasi inisturbo mo eh. Nakakonsentrate doon eh.
Oh, yeah. Sabi ko sa inyo, ganon tayo tinitrain nila. You have to wake up. That's how the enemies attack us. Sino yung enemies natin? Hindi lang po itong mga nakikita natin na instruments, the globalists. Ang totoong enemies natin sa Bible, mga kababayan, we're wrestling again, not against flesh and blood, but against powers, principalities in higher places. Gusto ng mga demonyo, unproductive tayo, mainit ang ulo natin, mag-away-away tayo, magkasakit tayo para yung kaluluwa natin sa kanila mapunta. The devil is the enemy of humanity. And these globalists are instrument of Satan, mga kababayan. Our enemy. The enemy of humanity. You see? In general, we know at risk groups for long-term mental health issues will be the healthcare workers. For who are on the front line, young people under 30, and children, the elderly, and those in precarious situations, for example, owing to mental illness, disability, and poverty. Kita ninyo? Ang pupuntahan natin po, hindi lang mental illness and disability. Kahit hindi ka physically disabled, you are rendered inutil. Hindi ka na. Nasanay ka na hindi gumagalaw, tumatanggap ka na lang. Batugan ka na. Ano ang problema? Inuman na lang tayo. May rasyon naman dyan sa barangay. Bili natin ng shabu. Buti yung iba nahuli. Nagsugal. Binili ng shabu yung 5,000. You are being rendered unproductive. Bakit ganon ang design nila? Para po tayo, dependent tayo sa kanila. Ganon ang design po sa atin. Kaya sinasabi ko sa'yo, wake up, mga kababayan. Wake up, Ophirians. Wake up, Maharlikans. Do not be dictated. Do not be deceived by these foreign powers dictating us in our future. All this should surprise no one. Insights on the long-term damage of disasters have been accepted in the field of trauma psychology for decades. But while the insights are not new, the sheer scale of these lockdowns is. This time, ground zero is not quarantine village or town or region. A third of the global population is dealing with these intense stressors. Bakit? Alam pala nila, mga kababayan, na ito ay stressors. Itong stressor na lockdown, iyon ang in-implement nila as a policy to the nations of the world. Kita ninyo kung paano tayo nila ginagago? We need to act now to mitigate the toxic effects of this lockdown. Pag naniwala kayo dito sa last line nila, we need to act to mitigate these toxic effects of this lockdown. Iisipin ninyo na yung World Economic Forum, hindi sila yung author ng lockdown. There is a broad consensus among academics about the psychological care following disasters and major incidents. Here are a few rules of thumb. Make sure self-help interventions are in place that can address the needs of large affected population. Educate people about the expected psychological impact in reactions to trauma if they are interested in receiving it. Make sure people understand
that a psychological reaction is normal. O, kita ninyo? Normal daw. Launch a specific website to address psychological issues. Bakit nila gustong mangyari ito? Sila din ang gagawa ng mga counseling para po, sila yung gumawa ng problema, sila yung nag-address ng problema, at sila yung gumagawa ng solusyon, pero brainwashing yung solusyon. Sasabihin sa'yo, iluan niya, sir, ano po yung gagawin namin? Kasi ganito. Alam ko anya yung solusyon yan. You seek anya the medical advice of ganito. May injection na niya doon para yung stress mo mawala. Diretso na niya yung bakuna. Para yung takot mo anya na ma-infect, mawala. Pwede ka nang gumala. Talino nila na. Make sure the people with acute issues can find the help that they need. In Belgium, we recently launched Everyone OK, an online tool that tries to offer help to the affected population using existing protocols and interventions. Yung protocol and intervention, ang nag-design sila rin. We launched our digital self-help tool in as little as 2 weeks. When it comes to offering psychological support to their population, most countries are late to react as they were to the novel coronavirus. Better late than never, sabi po nila. So, bakit ko alam na ganito yung sistema nila? Nasa libro ko po siya kasi. 1999 pa lang, alam ko na yung mga strategy nila. Crisis creation, crisis solution. They are the one responsible for the crisis, and they are the one responsible for addressing the crisis. Ito yan. Beware of wolves in sheep's clothing. That's the warning from the Word of God, mga kababayan.